بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Sa ngalan ng Allah ang mapagpala ang mawain. <clears throat> lahat ng papuri, pasasalamat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang Panginoon ng buong daigdig. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasahuling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampu ng kanyang mga kasamahan sa lahat ng mga tagasunod hanggang sa huling araw. Uh, mga kababayan at mga kapatid sa pananampalataya, ang akin pong tatalakayin ngayon ay patungkol po sa ating pagsamba sa nag-iisang Diyos. O ang pamagat po nito ay ang Diyos, ang Panginoon ay tanging nag-iisa lamang. Ang uh, una, mismo ang Diyos magpakilala sa kanyang sarili, hindi ang tao. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kul huwa Allahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuan ahad na ang ibig po pakahulugan sa pinakamalapit na wika natin ay inuutos ng Allah. Sinabi niya kay propeta Muhammad, kul ipagbadya mo o sabihin mo o Muhammad na ako si Allah ang Diyos na nag-iisa. sabihin, ipinapasabi niya sa huling si propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan na siya ay nag-iisa. Allahus Samad. Siya ay walang pangangailangan at siya ay ganap, siya ay tagapanustos ng lahat ng mga nangangailangan. Pangatlo, lam yalid walam yulad. Hindi siya pinanganak at hindi siya nagkaanak. Wala siyang pinagmulan at wala siyang pinanggalingan dahil po siya ay nag-iisa lamang. Ang pangapat, walam yakul lahu kufuan ahad. Sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang uh, kapamahalaan ay walang isa na makakatulad. Kaya, ito ang dapat natin na uh, kilalanin na tagapaglikha. Siya mismo ang nagpakilala sa kanyang sarili. Hindi ang tao. Dahil siya ang nagbigay ng buhay sa atin. Kalangitan, kalupaan, at, of course, lahat ng mga bagay-bagay na kanyang nilikha para sa atin, ito ay may mga pakinabang. Kaya, nilikha niya bato, huwag na tayong sumamba sa bato. Napang kasalukuyan ngayon ay ginagawa nila itong ribulto. Kaya ito may pakinabang ang bato. Huwag natin itong sasambahin dahil ito ay nilikha lamang. Ganon din ang pagkakalikha niya sa kahoy. May purpose ang kahoy kung bakit na nilikha sa atin. Yung bato, maaari natin gagawing uh, tiles o di kaya uh, pambabahay. Bahay natin, gawin natin sa bahay natin. Ganon din ang kahoy. Pwede natin gawing bintana o pinto. Subalit so, ang karamihan ay ginawa nila itong palamuti sa kanilang simbahan at ginawa itong Diyos. Kaya ang kahoy, may purpose, nilikha ito para may pakinabang. Kaya lahat ng nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay may pakinabang. Katulad din natin, tayo mismo na tao, ano ang pakinabang natin sa Kanya para uh, malugod siya sa atin? Of course, sambahin natin siya sa Kanyang tunay na pangalan na siya mismo ang nagpakilala sa Kanyang kapahayagan na huling aklat. Kaya kung ating uh, himay-himayin ang kanyang mga kautusan, talagang makikita natin na ito ay nagtuturo ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan. Ito yon ang kanyang uh, relihiyon na Islam. Dahil sa relihiyon dito tayo pinag-isa. Halimbawa, sa batas ng pagsamba, kailangan kung ang Diyos ay nag-iisa, iisa ay isa lang ang pagsamba, hindi na hindi ito katulad ng iba na kapag utusan mo sila na yumuko, ang iba hindi yumuko. Sa Islam, pag sinabing yumuko, magyuko lahat. Pag sinabing magpatira pa, magpatira lahat kasi lahat ay iisa ang pagsamba, uniforme, pamamaraan. At ganun din ang ibang relihiyon ay hindi mo sila mapa patira pa subalit so, makikita mo sa kanilang tanda ng kanilang kasulatan na ang mga propeta ay nagpatira <clears throat> kaya Papaano ni nila masasabi na ang Diyos ay nag-iisa samantalang iba-iba ang kanilang mga gawain sa pagsamba? So sa Islam, pinag-isa po tayo lahat. Dahil isa ang ating Diyos, isa ang ating pamamaraan ng pagsamba. Uniforme. At wala itong pagtatangi-tangi. Lahat ito ay uh, magkasama-sama. Walang pagkakaiba. Kaya alamin natin ang Islam. Kasi noong Uh, kami ay mga Kristiyano pa dati, nagbabasa-basa kami ng Biblia na kita namin doon na si Hesus Kristo tinatanong siya sa Biblia ng mga disip disipulo. Sinabi doon sa disipulo sa mga disipulo sa Juan uh, 17 talatang 3 na sinabi doon ng ano ng mga disip disciple na guro ano ang buhay na walang hanggan. So ang ibig sabihin ng walang hanggan dito yung buhay dito sa kabila na tinatawag na tagumpay, yung paraiso. Sumagot si Isu Kristo doon sa Juan 17, versikulo 3. Sinabi niya na ang buhay na walang hanggan ay ang makilala ninyo, ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ninyo, ang tunay na nag-iisang Diyos. At ako si Isu Kristo Jesus ang kanyang isinugo. So, paano natin siya makilala? Ang ating tagapaglikha. Of course, hindi nga natin siya makilala sa katuruan ng ordinaryong tao bagkus siya mismo ang magpakilala sa sarili niya pam sa pamamagitan ng kanya mga sugo at mga propeta. So doon natin susundin ang batas sa mga propeta, hindi sa batas ng tao. Kasi pag batas ng tao, magulo. Mag-away-away ang tao. So kung doon natin isunod ang ating relihiyon sa pagsamba sa mga propeta, makikita natin ang kautosan ay iisa. At ito nga ang Islam kaya nga hinahanap nila hanggang sa ngayon ang tunay na pangalan ng Diyos sa ibang reliyon kasi kapag sila ay nagdarasal, ang sinasabi nila ay ama namin na sa langit ka sambahin ang ngalan mo. Sa Islam, hindi na kailangan hanapin pa ang pangalan niya kasi siya mismo ang Diyos na nagbibigay ng pangalan sa atin. Kaya sa simula pa lang, binibigkas na ng isang Muslim na Bismillahirrahmanirrahim na yung ibig sabihin ng Bismillah Nandun na ang kanyang pag-aangkin na sinabi niya na uh, in the name of Allah the most gracious and the most merciful. Ang kahulugan ang ako ang uh, sa pangalan ng Allah ang mapagpala ang maawain. So big sabihin may pangalan kada samban ng mga Muslim may pangalan. Whereas sa uh, hindi Muslim hinahanapan nila ang pangalan kaya Ipinagbabawal po sa Islam na sambahin natin ang Diyos na tatlo. Yung tinatawag nilang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kasi ito ay hindi makakapagbibigay ng kabutihan o dulot ng uh, uh kagul, ka, kalugudan sa atin. Ito ay, bagus ito pa ay uh, kinamuhian niya sa atin na sumamba tayo sa iba bukod sa Allah. Dahil ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ay Uh, hindi siya nalulugod sa mga taong sumamba sa mga Diyos-Diyosan o sumamba sa iba. Kaya ang matinding pagbabawal dito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi niya papapasukin sa kabilang buhay sa paraiso ang mga sumasamba sa iba. Kaya bilang panghuli na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innahu mayushriku billah faqad haramallahu alayhi al-jannah." Sa so, ibig sabihin, uh, katotohanan ang sinuman ang nagtatambal sa Allah ay tunay na ipinagbabawal niya sa kanya ang paraiso. Wa ma'wahunar at siya ay mananatili doon sa impyerno. Wa malidali mina min kapag, kapag, sa pagkat sapagkat siya ay isang uh, uh, lumalabag sa katuruan ng Diyos, siya ay sa kabilang buhay, walang makakatulong sa kanya. Kaya bawal po tayo na sumamba sa iba dahil ang Diyos ay siya lamang ang nag-iisa. Kaya mga kapatid at mga kababayan, uh, ang amin pong huling uh, uh, mensahe na tayo po ay magkaisa sa ating uh, relihiyon, sa ating uh, pananampalataya at sumamba lamang tayo sa tunay nating Panginoon na ang ating Panginoon ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dito ko iniwan sa inyo ang aking uh, mensahe bilang panghuli na tayo ay Naghanap ng katotohanan, katotohanan hindi natin makikita ito kapag hindi natin ito uh, pinaghanap ang katuruan, ng tamang katuruan ng Islam. Kaya mga kapatid, insya Allah hanggang dito na lang po sa susunod, insya Allah marami po tayong uh, uh, mga, mga dapat pang sasabihin tungkol dito, tungkol sa mga pagbabawal sa pagsamba sa mga jus-jusan. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Salallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.